Araw-araw na nagko-commute ang nursing student na si Angel Asuncion ng Calawag, Naga City, kung saan malaking porsyento umano ng kanyang allowance sa araw-araw ang nakalaan para sa pamasahe. Kaya ngayong patuloy sa pagsirit ang presyo ng mga produktong petrolyo dahil sa tensyon sa Middle East, isa sa magiging diskartipid niya ay ang maglakad na lang papuntang paaralan. Ang peg ni Angel, nakatipid na at nakapag-ehersisyo pa. So, ngunyan po mong nahihilig ko. Since nasa era kita na ang goal kang mga tao ngunyan is maging healthy, mas better po siguro na arag sa kuya haraniman lang, mas magayon na mag-walking na lang. Kasi aside sa makakaano na po siya sa pamasahe, makakatipid, matatabangan din po ang kalusugan po ng tao po. Mas better po na mag-walking na lang tapos ma-avoid pa yung pollution po. And then, mas okay din po na mag-bicycle na lang. Kasi nakakatabang din po yun sa health po pang tao. Ang delivery rider naman si Joseph na araw-araw na gamit ang motor, nahihirapan na sa mayat-mayang taas singil sa langis. Panawagan niya sa pamahalaan na magkaroon ng fuel subsidy para maibsan ang kanilang gastos. Dagdag gastusin po. Imbis makatipid-tipid lamang, maano pa sa kita. Bawas pa sa kita yung mga rider. Sana may lamang kaming fuel subsidy. Bawas-bawas lamang pang dagdag sa gasolina. Ngayong linggo ay naasahan ang pagtaas pa sa presyo ng langis na maaari magtuloy-tuloy pa kung hindi humupa ang sigalot sa mga bansa sa gitnang silangan. Chris Novelo, CSN.